What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm Japet. Wala si Jerome kasi tulog pa. Kakagising lang din namin. Tapos may gagawin kami ngayon. Kasi kahapon pinagtatanggal namin yung mga yero sa bahay namin dati nung nasira sa lindol. Ito ngayon mga yero. Kasi guys, ililipat namin to sa bukid kasi 'di ba may pina-extend kaming 4 na kwarto. Doon namin ilalagay ito kasi mahal pambili. Kaya kinuha na lang namin doon. Tapos ito na lang gagamitin, 'di ba? Pipinturahan na lang namin. Sorry guys, kasi kakagising lang namin. Wow. Kakagising lang namin. Wala pa nga kaming hilamos eh. Ito yung mga yero na pinagtatanggal namin kahapon tsaka nilipat dito galing sa baba. Kaya di na kami nakapag-zumba kahapon eh kasi grabe na yung pawis namin kahapon. Tapos itutour namin kayo sa dati naming bahay. Hindi pa namin to napakita. Ito yung bahay namin nung bago maglindol. Tapos nasira kaya doon kami nagtanggal ng mga yero para hindi nakabibili ng bago. Ito nga pala pinsan ko. Si Christian Ciblero. Ano ginagawa mo doy? Naghaling. Naghaling yun. Sugba. Yan, yun yung bahay namin dati guys. Actually, dalawang story to kaso nung tinanggal namin yung second floor tapos binaba yung bubong. Tapos ngayon naman, tinanggal na naman namin yung yero. So guys, ito po yung bahay namin dati. Wala pa si Japet. Ay, andyan na si Japet pero baby pa, maliit pa si Japet. Kasi alam nung lumindol nga, di ba sabi mo nung lumindol kasi nasa kabilang bahay siya. Nung lumindol, pag uwi niya nilagnat siya kagad. So dito kami naglalaro dati guys. Kasi parang dati ang laki-laki ng lugar na to. No? Parang kasi dito kami naglupa langit, Dito kami nag-anuhan ng goma. Naglaro ng goma. Tapos ayan yun, ito yung hagdanan dati yan. Tapos dito, flooring yan dito. Yung tinanggal yung flooring, tapos binaba din yung yung bubong. Tapos tabing dagat kami guys. Dito. Dagat na dyan. Wow. Dito yung kusina namin dati. Tapos humiwalay yung kusina. Parang nahulog sa dagat. Tapos ito, yan humiwalay din yung mga tapos nag-crack yung mga semento. Kaya umalis na kami dito kasi delikado na eh. Yan pati yung sala namin humiwalay. Yan dahil yan sa lindol dati. Yan humiwalay. yan pati dito. Tapos yung mga pintuan sa taas kasi may 3 kwarto sa taas. Yung mga pintuan sa taas hindi na nabubuksan. Hindi muna mabuksan dahil tumagilid kasi yung bahay. Kaya ganun. Naalala ko dati dito. Dito stock room to dati. Tapos nung bata pa ako, grabe stricta kasi si mama nung bata pa kami. Nakasira ako ng payong ni mama. tapos nagtanong si mama, "Saan na yung payong ko?" Ako yung tinatanong ni mama, "Saan na yung payong ko?" Kasi ako daw yung last niya nakita niya. Bigla akong umiyak kasi natakot ako kay mama. Di ko masabi sa kanya na nasira yung payong niya. Tapos tinago ko dito. Imbis na magsinungaling sana ako na hindi ko alam, umiyak ako kasi natakot ako. Ganun ka-terror si mama. Okay. Hindi, kasi stricta lang si mama. Mabait si mama pero stricta lang sa mga ganyan. Kasi kaya nga dati nung bata pa kami, hindi kami masyadong lumalabas ng bahay. Kasi taong bahay kami. ito lang yung laging wala sa bahay. Kasi hindi na masyadong stricta si mama sa panahon niya. Kasi nung panahon namin, nung bata pa kami, stricta si mama eh. Kaya yun yung bahay namin guys. Yung bubong andun na sa taas, ililipat namin sa bahay namin sa bukid. Yung i-extend namin na 4 na kwarto. That's may kwarto ko na dun. Soon now. Tsaka ito yung niyog namin. Yan yung niyog namin. 2. O 3 yan dati. Meron din itong maliit dito na may duyan na nakaano dyan saka dito. Kaso na pinutol na yung isang niyog namin dito. Sarap kaya dito, hangin ha. Oh, lakas ng hangin tapos
tabing dagat, tapos malinis pa yung dagat. Tingnan nyo guys, so, syudad to. Syudad to, dagat to ng syudad to. Tingnan nyo, linis ng dagat namin dito. Tapos mahangin pa. Tapos duyan-duyan. Sarap kaya matulog dito sa tanghali, no? Tapos, pag malalim yung dagat, diretso ka ng talon dyan. Parang may maliit na balsa. Ano nyo yung sunod na vlog namin guys? Kasi sa sunod na vlog namin, sasakay kami ng bangka, doon kami pupunta din sa may gitna ng dawis. Mangangawil kami ng isda. Tingnan natin kung marami ba kami makuha. Akit na kami kasi kakain muna kami kasi isa-isahin pa namin yung mga yero ilipat sa sa sasakyan. Kasi umarkila kami ng sasakyan para dalhin namin yung mga yero sa kabilang bahay. Rapet! One eternity later. So good morning ulit guys kasi hindi natuloy kahapon na kunin yung mga yero. So ngayon pa namin dadalhin sa sa bukid. Kasi kahapon hindi natuloy. Ito na na namin isa-isahin na namin nilagay namin sa truck. May truck daw na darating doon sa may kalsada. Bagong gising lang din kami. Kasi kakarating lang ni Papa. Siya yung nagsabi na andyan na daw. So, ginising kami. Sige na! So sa wakas nawala na nalagay na namin doon sa sasakyan yung mga yero. Grabe. Alis na kami. Ano ma? Sama? Mana? Pati kahoy. May kahoy na dinagdag. Grabe. Mas ano pa sa Zumba. Exercise sa umaga, So guys, nandito na kami sa bukid. Dalipit. Naibaba na din namin lahat yung mga yero. Pati yung mga kahoy. Yan yung mga yero. Guys, may papakita ko sa inyo. 'Di ba dati pinakita ko dito yung mga sikwa ni Mama? May bunga na. Wow, lalaki. Yan oh. Wow. Ito yung maganda pag nasa bukid ka nakatira kasi pwede ka lang kumuha sa sa mga tanim mo. Yan oh. Meron pa oh. Wow, grabe sobrang laki. Wow. Tataba kasi ng lupa dito. So update ng bahay namin ng ng kwarto. Yan na pa yung nagawa sa kwarto. Tapos dyan na ilalagay yung yung yero para magawa na dito sa baba sa ilalim. Kahoy lang yan guys eh. Mahangin pa. Sarap pa ng hangin. Fresh ko ng hangin pit no? Yes. Masarap talaga dito tumira sa bukid. Kaya excited ako matapos yung yung kwarto na yan kasi lilipat na kami lahat dito. Dito na talaga kami titira. So tapos may pinano kaming internet. Kaso hindi pa na dumating yung... Oh guys, ito ulit yung bahay namin na maliit lamang. Pero malinis to. Pati sa kusina. Kakain na kami. Kasi nagutom kami kakabuhat ng Kaso yung binili naming manok, gawing pulutan daw. Gawing pulutan. Masarap kasi yung bahali na dito guys, at saka yung tuba. Guys, magluluto si Mama ng munggo para mamaya. Tapos wow. Kumuha siya ng mga gulay fresh from the farm. Fresh from the farm. Alugbate. Anong tawag nito? Malunggay. Saka sikwa. Anong Tagalog sikwa mo? Basta sikwa. Wala pang bunga yung kalabasa kaya bumili ng kalabasa. Ga-harvest din si Mama ng garbanzos.
Char. Saan ka galing, pet? Tumae? Tumae ka galing, no? Nasaan na ba? Oh. Yan yung maganda pag nasa bukid lang. Saka daming tanim. Ano sa paborito mo, munggo? Di mo pa nga natikman yan. Si Sir. Di mo. Ayaw. Wing bean. Wing bean ang English na naman ako. Wing bean. Kan sa angay ug kanang timanon lang ba? Kaso maraming hindi pa ako nakatikim nito. Kasi lasa ni mo. Kasi lasa na pit parang balingbing. Balingbing. Kaso parang ulan eh. Hindi namin mapinturahan kaya baka sa susunod na lang namin pipinturahan pero muna kami. Maglagay pa ng Bulkasil. Kaso parang uulan so baka sa susunod na lang namin lalagyan. Sa part 2. Sa part 2. So hanggang sa muli. Paalam.